Haler kakusina! Kumusta? Panibagong recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today na tsak kagugustuhan ninyo dahil sobrang sarap nito. I-level up natin ang paborito mong pancake. Wow! Napakasarap ng feeling nito. Pwedeng pang negosyo, pwede ring pampamilya. Kaya kung ikaw ay interesado at kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, lutuin at inegosyo, watch na hanggang sa dulo ng video ko. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe para updated ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. Paki-check na rin ang description box dahil nandoon ang kumpletong lista ng mga ingredients, pati na rin ang costing. Halina't magluto na tayo! Para sa recipe natin ngayon, una nating gagawin ang palaman o yung ating filling. So, kakailanganin natin ang 3 egg yolks. I-set aside natin ang egg whites dahil hindi natin gagamitin yan. Pero kung may paggagamitan ka niyan, pwede. So, 3 egg yolks lang pero pwede mo namang dagdagan. I-mix lang natin. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng 1/2 cup ng milk. Pwedeng fresh milk at pwede ring evaporated milk. Since evap milk ang aking nilagay, naglagay ako ng 1/4 cup ng white sugar. So, i-mix lang para mag-combine silang dalawa. I mean, 3 ingredients pala. So, maglalagay din tayo ng vanilla para hindi naman malansa yung egg. And then, i-mix lang. Tapos, lulutuin natin ito sa kawali. Ayan. Maglagay lang tayo ng konting mantika, konting-konti lang. Tapos, ayan, sasalain lang natin. Tapos, ganun na, lulutuin na. Pero, pwede itong i-steam, ha? Kung gusto mong mapadali, ganito na lang ang gawin mo. Pero, kung gusto mo namang i-steam para magkaroon ng magandang shape, pwede rin. Since nagmamadali nga ako, ito na lang ang ginawa ko. So, magiging parang scrambled egg ang kanyang dating. Yan. No? Ayan. Kapag na-mix na ng maayos, pwede nang hanguin at isit aside dahil gagawa na tayo ng ating pancake. Maglagay lamang sa same mixing bowl na ating ginamit, 1 egg, 1 tablespoon ng mantika, naglagay ako dyan, vanilla at konting asin. I-mix lang ng maigi hanggang sa mag-combine yung 4 na ingredients. And then, maglalagay na tayo ngayon ng 1/4 cup ng white sugar. So, 1/4 lamang ha para hindi siya masyadong matamis. Kasi yung filling ay matamis na. Yan. I-mix lang and then, maglalagay na tayo ng 2 cups all-purpose flour. Dapat sifted lang ha. So kakusina, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na and hit that notification bell para updated ka lagi sa mga negosyo recipes at tips na i-upload ko. Naglagay naman ako ng 2 teaspoon ng baking powder. Ayan. Then, i-mix lang. Maglalagay din tayo ng milk about 3/4 to 1 cup lamang. I-adjust na lang ang measurement. Dapat yung magiging butter natin ay hindi masyadong sticky at hindi rin masyadong malabnaw. Yung tipong magraran sa kawali kapag lulutuin na ang pancake. Hindi rin masyadong sticky, no? Para hindi makapal masyado ang ating lulutuing pancake. Ngayon, lulutuin na natin ito sa kawali. Since wala nga tayong molder, sa kawali lang natin ito lulutuin. Maglagay lamang ng konting butter. Ayan. Pero pwede mong i-adjust ang laki ha. Pero ito ay mga about 1/8 cup lamang.
Lutuin lang sa mababang apoy para hindi masunog. So hahanguin natin ito and then sasalang ulit tayo ng isa. Pero pwede mong pagsabayin ang dalawa, no? So ito, yung pangalawa, medyo maliit lang, ano? So babawasan mo yung 1/8 cup na measurement mo dahil maglalagay tayo ng palaman. Ayan, kasi magdadagdag ng palaman kaya dapat mas maliit yung itatakip mo. Ano? Kagaya nito. So, konti lang ang inilagay ko dahil maglalagay pa ako ng filling. Ayan. So, kapag nalagyan mo na ng palaman, itakip mo na yung isa pang pancake na niluto mo kanina. Yan. Para maging maayos ang pagkakabilog at maluto yung mga gilid, i-roll mo sa kawali ang mga yung gilid niya. Yan. Katulad nito. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lamang ang pagluluto nito. Pero hindi naman ito mahirap. Napakadali lang nito. Ayan. Para ma-achieve mo yung napakagandang circle, ganun ang gawin mo. Ito na kakusina ang ating leche flan-filled Japanese cake na napakasarap, napakainam ibenta, pwede ring snack ng pamilya. Sigurado ako na patok ito sa mga bata at kung ibibenta sa mga customer mo. Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na ito now na! Ito na ang aking pa-shoutout. Maraming salamat po sa inyong panunood. Maraming salamat kakusina! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe na sa aking channel. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, just comment down below para maisama ko kayo sa aking pa-shoutout sa susunod na video ko. Maraming salamat! Hanggang sa muli!